Mahal. Aalis pala ako bukas. Pinapasok ka na naman ba ng boss mo? Hindi. Pero nag-iya kasi si boss mag-inom sa bahay nila. Birthday kasi ng asawa niya. Nakalimutan mo na naman? Bakit? May gagawin ba tayo bukas? Di ba nangako ka kay Amy na pupunta tayo sa plaza bukas? Ay. Oo nga pala. Nawala sa isip ko. Huwag mong sabihin na mas importante pa yung boss mo kaysa sa amin na pamilya mo. Alangan naman tumanggi pa ako. Nag-oo na ako na pupunta ako. Ewan ko sa'yo, Brian. Palagi ka na lang walang oras sa amin ng anak mo. Tama nga si Rose. Halos hindi ko na sila naaasikaso. Nawawala na rin ako ng oras para sa anak ko. Tay, napagod po ba kayo sa trabaho ngayon? Oo anak, napagod si tatay ngayon sa trabaho. Ang dami kasing pinagawa ng boss ko. Ganon po ba? Oo anak. May problema ba? Sabi mo po kasi kanina, Tay, maglalaro tayo pag uwi mo galing trabaho. Naku, oo nga pala. Hayaan mo bukas anak. Mamamasyal tayo sa plaza. Dahil wala naman akong pasok. Talaga po, Tay? Oo anak. Teka, nasan pala ang nanay mo? Lumabas po saglit, may kukunin lang daw po siya kay Aling Lisa. Sige anak, maglaro ka na muna dyan. Magbibihis lang si tatay sa kwarto. Sige po, Tay. Anak, andiyan na bang tatay mo? Opo, Nay. Asa kwarto po, nagbibihes. Oh, nandito ka na pala. Kanina pa ako naghahanap ng short sa cabinet, pero wala akong makita. Nako, nasa labahan pa ang lahat ng shorts mo. Yung iba naman, andun pa sa sampayan, hindi ko pa natutupi. Ano ba yan? Anong isusuot ko ngayon? Mamaya ka na magbihis. Mamaya pagkatapos ko magluto, magtutupi na rin ako ng mga sinampay. Gusto niyo po ba na tulungan ko po kayo, Nay? Hindi na anak, sinanay na lang. Sige, magluluto muna ako sa kusina. Tay, bakit po kayo nakabihes? May lakad si tatay ngayon anak. Di ba po wala po kayong pasok ngayon sa trabaho? Nako, tinawagan kasi ako ng boss ko. May kailangan daw habulin na project. Kaya pinapapasok kami. Ganon po ba? Amy anak, bakit ang aga mo nagising? Akala ko po kasi pupunta tayo ngayon sa plaza para maglaro. Nako, oo nga pala. Hayaan mo anak.
Sa susunod na linggo, matutuloy na tayong pumunta ng plaza. Ikaw naman kasi, ang hilig mo mga ako sa bata, tapos hindi mo naman tutuparin. Eh anong magagawa ko? Tumawag si boss. Huwag na po kayo magalit kay tatay, Nay. Ayos lang naman po sa akin. Anak, ano bang gusto mong pasalubong sa'yo ni tatay mamaya? Kahit ano po, Tay, kayo na pong bahala. O sige, mamaya, bibilang ka na lang ni tatay ng paborito mong suman. Ayos ba yan? O sige, alis na ako. Mag-iingat po kayo, Tay. Sige, mag-ingat ka. Amy, anak, gusto mo ba tayo na lang ang pumunta sa plaza mamaya? Huwag na po, Nay. Sa susunod na linggo na lang po para kasama natin si tatay. Mahal, aalis pala ako bukas. Pinapasok ka na naman ba ng boss mo? Hindi, pero nag-iya kasi si boss mag-inom sa bahay nila. Birthday kasi ng asawa niya. Nakalimutan mo na naman? Bakit? May gagawin ba tayo bukas? Di ba nangako ka kay Amy na pupunta tayo sa plaza bukas? Ay, oo nga pala. Nawala sa isip ko. Huwag mong sabihin na mas importante pa yung boss mo kaysa sa amin na pamilya mo. Eh, alangan naman tumanggi pa ako. Eh, nag-oo na ako, napupunta ako. Ewan ko sa'yo, Brian. Palagi ka na lang walang oras sa amin ng anak mo. Tama nga si Rose. Halos hindi ko na sila naaasikaso. Nawawalan na rin ako ng oras para sa anak ko. Amy, anak, gising na. Nay, Anak, sumunod ka na lang sa labas ha. opo, Nay. Ayusin ko lang po itong higaan ko. Sige. O Amy, anak. Mag-almusal ka na para makaligo ka na. Bakit po? Wala naman po tayong lakad, di ba? Di ba nangako ako sa'yo? Nalalabas tayo ngayon? Ibig mo pong sabihin, di ka na po pupunta sa boss mo? Salamat po, Tay. Sobrang saya ko po dahil makakasama ko na po kayo ni Nanay ngayon. Oo, anak. Pagpasensyahan mo na si tatay, ah. Kasi lagi kong nakakalimutan yung mga pangako ko sa'yo. Ayos lang po yun, Tay. Ang importante po ngayon, tumupad ka na sa pangako mo. O sige na, baka magkaiyakan pa kayong mag-ama. Eh, parang ikaw nga yung naiiyak dyan, eh. Ewan ko sa'yo. Sige na anak, para makahabol tayo sa unang misa. Magsisimba muna tayo bago tayo pumunta maglaro sa plaza. Sige po, Nay.